How to install a food slicer drive motor. First process, mounting the drive motor to the drive wheel assembly. I-align ang drive motor pulley sa butas ng drive motor assembly. Dapat naka-align din ang 4 na bolts na naka-attach sa drive motor para madaling mailagay ang drive motor sa drive wheel assembly. Ilagay muna ang 4 na washers dun sa bolt ng drive motor bago natin ilagay ang 4 na nuts. Isunod na ilagay ang drive belt. Para mas madaling ma-install ang drive belt, unahin na ilagay ang drive belt sa pulley ng drive motor bago sa drive wheel. Hilain ang drive motor palayo sa drive wheel para magkaroon ng tension belt. Sunod na ilagay ang maliit na metal plate sa ibabaw ng drive motor. Gumamit ng Allen wrench para mapagpitan ang allen key tapat ng metal plate na naunang nailagay. Tapos gumamit ng number 10 na combination wrench sa pagpahigpit ng mga bolts sa drive motor. Second process, terminating the electrical wires, including the motor start capacitor. Hanapin ang drive motor winding common wire at ang wire na nakakabit sa microswitch na nakalagay sa drive wheel assembly. Siguraduhin na nakalabas ang mga copper strands sa mga wire na ito. Kung sakaling di nakalabas ang mga copper strands, strip ang mga wires gamit ang lineman's plier at side cutter plier or wire stripper kung available. Pagdugtungin ng mga nahanap na wires. Insulate ang napagdugtong na open connection gamit ang electrical tape. Sunod na hanapin ang wire na nakakabit sa thermal protector ng drive motor at i-connect sa male terminal lug ng rocker switch ng food slicer. Install ang drive motor start capacitor sa ilalim ng food slicer. Pagtugtungin ang isang wire ng drive motor start capacitor at drive motor winding start wire. I-insulate ang open connection gamit ang RMAC electrical tape. Hanapin ang natirang wire ng drive motor start capacitor at ng drive motor winding run wire at pagdugtungin. Ang open connection na ito ay idugtong sa isang wire galing sa rocker switch ng food slicer at insulate ang open connection gamit ang RMAC electrical tape. Nirecommend ko na gamitin ang brand na RMAC electrical tape dahil tested ko na for years ang quality ng RMAC electrical tape. Third process, mounting the drive wheel assembly to the slicer mainframe. May bait na hawakan at iangat ang drive wheel assembly. Ipasok ito sa bakanting space ng food slicer. Siguraduhin naka-align ang drive wheel sa butas ng food slicer para madaling ma-install ang drive wheel assembly. Ipasok ang 4 na bolts mula sa slot ng food slicer patungo sa drive wheel assembly. Higpitan ang 4 na mounting bolts gamit ang number 12 combination wrench sa pamamagitan ng pag-ikot sa combination wrench na ginagamit sa clockwise na rotation. For the complete video, go and download it at our website, fixbyalmj.net. The video includes detailed steps to follow, pointers, and important reminders. Fourth process,
Mounting the circular blade, or knife, to the drive wheel assembly. Hawakan ng maigpit sa dalawang kamay ang circular blade o knife. Itapat ito sa drive wheel assembly. Siguraduhin naka-align ang 4 na butas ng circular blade sa mounting thread ng drive wheel para madaling mailagay ang 4 na circular blade mounting bolts. Ipasok ang Allen wrench sa 4 na circular blade mounting bolts ng paisa-isa. Itapat at ipasok ang circular blade mounting bolt sa slot ng circular blade patungo sa mounting thread ng drive wheel. Gawin ito in an alternate manner para pantay ang pagkalapat ng circular blade sa drive wheel. I-calibrate ang circular blade na basihan ang zero datum frame ng gauge plate sa pamamagitan ng pagpit at pagluwak sa mga counter nuts ng drive wheel assembly. Fifth process, mounting the knife guard plate. Hawakan ng maigpit ang circular knife guard plate. Hanapin ang slot ng circular knife guard plate at itapat itong slot na to sa key ng drive wheel. Mula sa likod ng foot slicer, ipasok sa slot ang circular knife guard bolt patungo sa circular knife guard plate. Huwag nyo pong kalimutan na i-click ang subscribe button at notification bell sa ibaba nitong video na to para mapanood nyo po ang susunod kong video. Sixth process, mounting the bottom cover panel and the rubber footings. Hawakan ang foot slicer bottom cover panel at ilagay sa ilalim ng foot slicer unit. Double check na maayos ang pagka-layout ng wirings para hindi maipit ng foot slicer bottom cover panel. Ilagay ang foot slicer rubber footings sa bottom cover ng foot slicer unit. Gumamit ng number 14 combination wrench para maigpitan ang foot slicer rubber footings. Seventh process, performing the functional testing and the performance testing. Check ang direksyon ng ikot ng foot slicer circular blade. Ang tamang ikot ng circular blade ay umiikot sa counterclockwise rotation. Kung ang ikot ng circular blade ay clockwise rotation, dapat i-correct ang pag-ikot sa pag-rewiring ng drive motor winding sa paraan na i-reverse ang connection ng drive motor winding run wire at ng drive motor winding start wire.